Kunin na natin mga idol. Ito po yung ano nyo. Mga kamaster, kukunin natin tong ano, honey. May honey dito, natumba kasi yung bahay niya. Oh. Yun. Ito mga kamaster, kukunin natin to. Yun, dito. Gagawin natin dyan mga kamaster, papausukan natin. Natumba kasi yung bahay nila. So ganun na lang mga kamaster, kukunin natin yung honey niya. Mga kamaster, ano, may ano dito sa bahay. Kukunin natin yan mga kamaster. Kukunin natin. Hindi na dapat ako, bawutin siya. Mga idol, yung ano, kukunin natin yung ano niya. Palisin muna natin yung mga ano, may honey sa loob. Oh, napilay. Nagsilalaw kami. Hindi namin to. Kasi kayo magkamali dyan.
Tama ni mga idol. Kukunin na natin mga idol. Ito po yung ano nyo. Ito po balik. Ito po yung kinuha natin mga kamaster. Oh. May honey siya. Honey. Oh. Ito mga kamaster. Kaya ko rin palang kumuha ng ganito mga kamaster. Hindi sila nangangagat. Maamo sila. Yun. Doon natin kinuha. So hanggang dito na lang ang ating mga video mga kamaster. Sana ay manood po kayo.